Hello sa lahat. Meron tayo ngayon dito, Cherry Mobile Aqua Tab Pro. Ang model nito, A890. Bali, ang issue nito guys, sa touchscreen. Then, ang sabi ng may-ari, hindi daw nagcha-charge o hindi nagpa-power. So malamang to, kaya hindi nagpa-power, hindi nagcha-charge, walang karga yung battery. So tinry ko na rin siyang i-charge ng matagal, negative na lumabas yung charging icon niya. Pero sa charging rate natin, makikita natin na sa 0.6 lang. So tara, at simulan na muna natin to. I wanna start a revolution. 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 So ang ginawa ko, chinek ko muna yung supply ng nakakabit yung charger at yung battery. So ang rate na nakuha natin is 3.2. So ang gagawin natin ngayon, tatanggalin natin yung connection muna ng battery. Tapos susukatan natin ang nakakabit yung charger. So yung sinukatan natin, tinry ko rin galawin konti yung connector. Kung nagloloko doon, hindi naman. Pero makikita nyo sa supply, 3.5 nag-drop sa 0, tapos babalik sa 3.5. So ang ginawa ko, nag-try ako ng ibang battery, yung pan-testing natin na battery. So hindi ko muna siya ininang, kine-check ko kung nagbabago yung rate o yung charging rate niya. Nagsi 0.6 pa rin siya, pero nag-decide ako na ikabit talaga yun o ihinang. So yan, nakita ko dyan, sa charging rate niya nasa 0.6, pero ang difference, umopen siya. Pero yung battery na yan, may karga yan. Nagtataka lang ako bakit naka-indicate siya ng 0. So ang ginawa ko, nag-physical check ako. So enigmatic and charismatic, gotta live static, gotta get at it, never pragmatic, cause we live tragic. I can't live average, to be alive's magic. Turn it up in the back cause I'm grabbing everything I want. Ayan, nakakonect yung battery, naka-on yung tablet, pero makikita natin sa charging rate niya sa port number 3, 00. So medyo kakaiba to. I wanna change how we play the game, rearrange all the pieces till they say my name, push an agenda against doing what they say. I wanna stand up and start a revolution. I wanna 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 start a revolution. And guys, ang ginawa ko, nag-testing uli ako ng ibang battery at nanigurado ko. Tapos ayan, kung makikita nyo, yung napalitan natin, yung charging rate niya umakyat na ng 2.0. So ibig sabihin na walang problema sa board, at ang problema ng tablet ay nasa battery. I wanna start a revolution. I wanna start a revolution. I wanna start a revolution. I wanna start a revolution.
So, dyan sa battery guys, bali ang ginawa ko dyan, napansin ko yung thermistor na parang nakapatong na lang, yung masyado manipis yung tingga o lid doon sa magkabilang paa niya. So, hindi ko naipakita dahil late ko na nakita tong video na to na nakaharang yung ulo ko. Kaya, hindi natin nakuhanan, tsaka late na. Nakuha na nung may-ari yung unit. Kaya hindi ko na naipakita kung ano yung hininang ko. Basta thermistor lang yung guys, at nirehit ko lang o niresolder ko lang, tsaka dinagdagan ko lang ng lead para mas kapit. So yun ang naging problema ng battery guys, kaya hindi gaano nagcha-charge. Tapos guys, chinek ko rin yung charging pin yan. Wala naman akong nakitang problema, nakadikit siya ng maayos. So binalik ko na. Napping, they need another fix, hooked on like an addict. I got my eyes on the prize and it's changing lives. I wanna live till I die, make a difference, right? I wanna give those in need a reason to fight. I wanna live every day like it's my last night. Ayan guys, kung makikita natin yung charging rate niya, nag 1.9 na. So okay na yan. So continuous tayo. I wanna start a revolution. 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 Ayan, testing na. So okay na tayo dyan. Success na. Yan, makikita natin dyan na magtutuloy-tuloy na siya. Kaso ang isang malaking problema dyan, hindi gumagana yung touchscreen. Yan o, pansin nyo, ayaw. So nag-decide ako na i-check. Yun. Tapos guys, nag-decide ako na ipalit muna yung isang battery. Kasi lowbat na tong lowbat yung original na battery. So kung kakargahan ko, matatagalan ako. Tapos ang ginawa ko, tinry ko linisan yung yung connector nung yung touchscreen. So chinek ko, nilinis ko, kahit na nakita ko medyo malinis pa, tinry ko linisan, tapos kinabit ko. So hindi pa rin gumana. So ang ginawa ko, chinek ko yung mga pins nung IC. So may nakita ako parang hindi ganong nakadikit. Kaya nag-decide ako na i-reheat. So ayan guys, tinesting na natin. Napansin ko dyan, para siyang nag-auto touch. Tapos hindi siya gumagana ng maayos. Gumagana siya, pero minsan may delay, minsan naman ayaw, minsan naman nagkukusang pumipindot. Sinubukan ko rin linisan yung screen, kasi minsan kapag may mga dumihan, minsan talaga hindi gumagana. Tapos yan, napansin ko, yan, may time na gumagana, may time na hindi. Tapos minsan iba yung napipindot niya. Tapos ang ginawa ko, tinry ko rin tanggalin yung niyan. Tinry ko rin tanggalin yung protector. So yung tinanggal ko yung protector, ganun pa rin yung problema. Kaya nag-decide na ako na palitan yan guys. So sa second video na lang natin yung pagpalit ng touchscreen yan. So yun lang muna sa ngayon. At mahalaga niya na napapower na natin. Okay.